Ayan. Ito si Jamala, binalik ko siya dito from 6th Street. Si Bukol naman ang nandun sa 6th Street. So si Bukol ay dinispatcha ko muna para wag masyadong crowded dito. Tsaka para may balik dito si Jamala. Si Jamala ay in-heat. Ayan, nag-heat siya. So she is already mga 1 year old and almost 1.5 years. Okay, so inisip ko pwede na siya ngayon i-breed. No, i-breed ko siya kay Loki. Pero natural mating lang. So yung kanyang vagina ay magang-magana. No, wala nang bleeding. Ibig sabihin wala na siya dun sa pro-estrus. Nasa estrus stage na siya. So wala nang bleeding. Condition ng katawan niya ay maganda. Very shiny yung coat niya. Medyo nasa mga thick side siya. Medyo malapad talaga katawan nito and malakas kumain ng SDN. Wala akong binibigay na supplement sa kanya whatsoever. Walang kahit ano, kahit treats, kahit milk, nothing. SDN lang. And ganito siya kaganda. Diba, Jamala? Maganda daw siya. Ayan. So, ito si Jamala. And tignan natin, oh. I'm going to perform only natural mating. Kahit si Ganda last time, yung Rottweiler ko, yung pinastud ko kay Loki last time na si Ganda, natural mating lang yun. Pinagsama ko lang sila. Hindi ko sila shinuter, hindi ko sila pinorse na mating. Inayaan ko lang sila magkasama. Hindi ko na subaybayan kung talagang nastud ni Loki si Ganda. Pero that's okay kung hindi man, ibig sabihin hindi talaga sila meant to be. O ganyan ang pag-ibig, guys, no? Pagka hindi talaga hindi ka gusto, I think huwag mo nang pilitin kasi mahirap yung napilit lang, di ba? So inahayaan ko lang yung mga aso ko mag-mate ng sarili nila. Ang gagawin ko ngayon, papakawalan ko si Loki para magsama sila. Actually, magkasama na sila may ilang araw. Hindi ko lang napansin kung na-stud nila ang isa't isa. O na-stud ni Loki si Jam. So, nibigyan ko sila ng time na magkasama sila. O, nakawala na si Loki, ha? Nakawala na si Loki. Sinasabi ko sa kanila, kapag pinapakawalan ko to si Loki, kasi parang may aggression sa mga bata, eh. Hindi ko lang matansya pa to. Pero, pag pinapakawalan ko siya dito sa labas, hinahayaan ko lang siya mag-ikot-ikot dito, pero dapat walang mga bata sa labas. Daan-daan lang ang pag-introduce sa kanya dito sa bahay. Kagaya ng nakita nyo dati, hindi ko sila pinagsasama pa nila Bukol tsaka ni Logan. Ayan, so pinakawalan ko sila. Last time yung video ko na Rottweiler versus Belgian Malinois, kinompare ko yung ugali ng mga Belgian Malinois sa mga Rottweilers. Eh nakita nyo kung ganong ka hyperactive yung mga Belgians ko kumpara dito kay Loki. So ngayon pinapakulang ko ngayon siya during the day. Ayan, nag-aamoy-amoy ulit siya. Tsaka si Jamala, yun, nag-aamoy-amoy doon sa may banda doon. Ayan. Si Logan nakakulong ngayon. Logan, quiet! So si Logan nakakulong ngayon dahil hindi ko pa sila pinagsasama ni Loki. Hey! Quiet! Ayan, bagay na bagay si Loki tsaka si si Jamala. Ayan, sana mag-produce sila ng magagandang mga pups at mga may working abilities. Oh, ayoko mag-produce ng mga Rottweilers na walang working ability. Parang for me, pag working dog yung aso mo tapos wala silang working ability, mali. Parang para sa akin lang naman yun, no? Hindi ko sinasabi na ganun dapat ang maging kaisipan ng lahat. We're all entitled to our own principles. Pero yun yung prinsipyo ko. Pag working dog, dapat working talaga siya. Kundi huwag ka na mag-working dog. Ibang breed na lang. Maraming mga breeds dyan na wala talagang working capability. So observe natin kung anong mga gagawin nila.
So yeah, interesado naman si Loki kay Jamala. Okay, comment lang doon sa katawan ni Loki para sa iba, mapayat ito, no? May mga nag-comment doon sa last video ko, payat daw yung aso si Loki. Pero for me, I think this is the even better ano, version of Rottweilers na lean lang, muscular, pero hindi yung lobo kagaya nitong si Jamala. Si Jamala medyo mataba pa nga eh. Pero may tendency kasi sila talaga mag-overfeed. May tendency sila na lumapad pagka hindi mo kukontrolin yung pagkain. Pero itong si Loki, hindi ganon, hindi siya nag-overfeed. Pero si Jamala, pag bigyan mo ng bigyan, kain siya ng kain eh. Na lumalaki talaga yung siya niya. Nasa na sila. Loki! Hey! Loki, come here! Come here! Hey! Very good boy! Huh? Very good boy, Loki and Jamala. So, ayan. Interesado pa naman siya. Pero hindi ko alam kung ovulating na to si Jamala. Inahayaan ko lang. From the first day na may bleeding, pag may lumalabas na nadugo doon sa puwerta ng babae, ang gusto ko, pinagsasama ko na with the male. No, since I don't use shooters, although okay lang naman ang shooters, kagaya ng isang video ko about shooters, walang problema kung kailangan nyo gumamit ng shooters, nasa sa inyo po yun. Pero for me, kung hindi natural mating, I would be doing the breed and my bloodlines a disservice kasi nagpo-produce ako ng mga dogs na hindi marunong mag-sex on their own. Kaya I would rather have them do their own thing. Diba? Mag-produce ng puppies at their own pace, at their own way, na hindi kailangan ng human intervention, just the way it should be. So, inahayaan ko lang sila actually magkasama. Kung hindi sila mag-stud, either of the two lang, maaring hindi pa timing, hindi pa panahon, or pangalawa, may diferensya sila. Kaya, kung yung number one, hindi pa talaga timing, hindi pa talaga ovulation, ba't mo pipilitin? Wala ka rin mapoproduce na tama doon. Sa pangalawa naman, kung hindi naman sila capable to produce on their own, o may diferensya sila, bakit mo ipoproduce yung mga puppies mula sa mga aso or isang aso na may diferensya? Kaya hindi ko nalang ginagawa. So that's my principle, no? But you can argue with that, pero akin lang naman po yun. Kung gusto nyong gayahin to produce really good working dogs, no, na natural dogs, well, I think it's a better way. Pero hindi ko naman pinipilit yun kahit kanino. Alright. So, yan. Well, kagaya ni sinasabi ko last time, no, sa Rottweiler versus Belgian Malinois video, yun lang talaga ugali nila. Kahit tignan nyo itong si Jamala, pag ganyan-ganyan lang naman siya. Hindi siya kagaya ng mga Belgian na hyperactive na takbo na takbo dito, doon. Ano, sabi kasi nung isang nag-comment dun sa video ko na yon, eh yung aso daw kasi ano, gutom pa at saka ano, parang wala sa condition dahil nga galing sa pagsustud, kaya daw ganun na ayaw daw umalis ng bahay, or dahil daw maliit lang daw yung space ko kaya daw nananatili lang siya sa isang area. But that's not really the case. Talagang ganun po yung ugali ng mga Malinois type dogs kagaya ng mga Rottweilers. Sila po ay talagang likas na mga ano lang, mabaga lang, chill lang sila. Which is not a bad thing kung gusto mo yung ganong klaseng aso. Diba, may mga tao naman na ayaw nila ng malilikot na aso, ayaw nila ng mga aso na, okay, huwag kayo dyan sa mga damit ni Mrs. Naku po, magagalit sa akin si Mrs. Mag-aamoy aso na naman yung mga damit niya. Eh, Jamala! Loki, come here! Here! Good girl! Puro laway ka na ni Loki. Loki! Shh. Hey! Come here! Good boy! Dito kayo! Dito lang kayo! Okay, so hinahayaan ko lang sila. Diba? This is the courtship that I want them to have. Ayoko yung tinatalian ng bibig yung aso. Babae, nakatali yung bibig. Yung lalaki, nakatali din bibig. Tapos, merong shooter. Tapos, ano, okay lang naman yon kung ganun talaga yung sistema ninyo. Pero sa akin lang, parang hindi ko gusto yung ganun. Nahayaan ko lang sa kung walang maproduce na puppies, walang problema. Kung may maproduce na puppies, wow.
That's good. Good quality puppies yun para sa akin kasi hindi sila pre-produce ng pilit or pre-produce ng mga parents na hindi capable. Psst, quiet naman, Logan. Naingit si Logan eh. Ganyan talaga yan. Pagka may nag-heat yung mga male dogs ninyo, atat na atat talaga. Naamoy kasi nila yung nag-heat na female. Alright, ganyan lang. Inaayahan ko lang sila. Aaring hanggang mamaya. Pero kailangan walang mga bata na nasa paligid. Kasi okay to si Jamala. Matagal na naming family dog ito. Pero si Loki kasi dumating dito 3 years old na. And may aggressive tendencies po talaga to. May protection training siya. May bite work training siya. Hindi pa naman siya fully fledged protection dog. Pero talagang malakas yung, ano niya, yung aggressive or protective instincts niya. Dahil galing siya sa ADRK. Yung German registry ng mga working dogs from New Brand Kennels sa Germany. Ang tatay nito si Vitus von New Brand. Kaya matindi talaga aso yun. Champion yun ng ano. Champion ng ADRK yun noong 2017, I think. Or 2013, if I'm not mistaken. Either of the two. Pero matindi ang bloodline ito. Lalo na sa protection work. Okay. Poging-pogi, ang gaganda nitong dalawang Rottweilers na to. I would like to share this video with you para makita nyo yung mga Rottweilers ko. I love these dogs, no? Baka yung iba akala nila na sinisiraan kayo mga Rottweilers sa huling video ko na mababagal sila, hindi sila gumagalaw masyado. Comparison lang naman po yun. I'm just showing you the difference between Belgian Malinois and Rottweilers. Pero ganyan ang courtship nila. Gusto nyo subukan naman natin kung ano, kung si Logan naman ang iparis ko kay Jamala. Pagsasamayan ko lang pero hindi ko patutuloyin na magsustad sila. Eto, gawin natin. Kulong ko muna si Loki doon. Pero interesado naman si Loki. Hindi lang siya nagtatangka, no? For some reason. Kay Ganda, nagtatangka naman siya. Pero baka hindi pa panahon itong si Loki. Ay, si Jamala yun eh. Loki! Inside. Inside, Loki. Hey, Loki. Loki, Loki, come here. Come here, Loki. Very good boy. Oo, kasi may babae. Pagka may babaeng nag-heat, minsan ang mga aso, tumitigas ang ulo. O, parang tao din, di ba? Pag in love, tumitigas ang ulo. Ang gusto ay... Huwag na natin pag-usapan yung mga taong na lovesick, ano? Tingnan natin to si Logan. So, pakakawalan ko lang to si Logan. Tingnan natin kung anong gagawin niya kay Jamala since nag-eat si Jamala. Here! Here, guys! Interesado ka agad siya. Nagpa-flogging ka agad si Jamala. Yan ang ano. Ito ang experience tad na makikita nyo. Si Loki kasi hindi pa yun proven. Makikita nyo yung discarte kagad nitong si Logan. Ayan o. Naamoy-amoy kagad niyan. Interesado kagad itong si Jamala. Nagpa-flogging o. Nag-winking pati yung vagina niya o. Flogging yung buntot. Mapaling pa kaliwa, pa kanan. Dinidilaan ni Logan. And nag-winking yung vagina. Tumataas. Nag-winking. Ibig sabihin, receptive siya kay Logan. So, pag kami mga nag-heat na aso, ganito ginagawa ko to test kung meron ba talagang diferensya yung male or may diferensya ba yung female or kung in-heat na talaga, ovulating na. So, apparently, ovulating na talaga itong si Jamala. Kasi receptive na siya, oh. Gustong-gusto na niyang magpastad. Ayan, oh, ini-invite na niya, oh. Pumapaling yung buong likuran niya papunta kay Logan. So, nag-a-attempt naman si Logan. Pero, syempre, hindi ko patutuloyin ito dahil hindi naman sila yung gusto kong ipag-stud. Pero, minsan, naisip ko, pwede rin siguro eh. Maganda siguro mag-produce ng Belgian Malinois and Rottweiler na combination. But, I won't do it. At this moment. Maybe later on. No? Para dun sa super dog group natin, super dog breed natin, na bagong breed under ng ICGD. Pero, ito, pinapakita ko lang. Ganito man ligaw si Logan, no? Mga experienced stud na ito. Experienced stud na itong si Logan, kaya gusto na ng mga babae. Yung mga babae kasing mga aso, alam nila kung
Kung mature na talaga yung male and lumalabas si Loki, medyo hindi ganun kahusay manligaw or kulang siguro sa testosterone. Oh. Ayan, nag-a-attempt na, oh. Talagang bumibigay na kagad to si Jamala, oh. Okay, yun lang muna, no? Hindi ko ipapatuloy ito, pero nakita ko na yung gusto kong makita. Logan! Up here! Logan! Hey! Logan! Logan! Here! Hey! No! Inside! Inside! Good! Up, up, up! Get up! Medyo... na trigger ko yung kanyang sexual desires. So, sorry Logan. Medyo na trigger ko yung sexual desires niya. Gusto ko ipakita sa inyo yung difference ng Belgian Malinois stud ko na si Logan. Well experienced na siya. 6.5 years na po siya. Marami na po siyang nabuntis. Marami na po siyang na-produce ng mga super puppies and mga super dogs na iba ginagamit ngayon ng Coast Guard, ng Philippines, ano to, Presidential Security Group, K9. Ginagamit ng iba-ibang mga units namin sa deployments sa Okada. I think meron ding mga dogs na naka-deploy na mga anak ni Logan sa Clark Development Corporation. And baka sa Batangas yata, sa Batangas Pier. So, well experienced na to. Si Loki, wala pang experience. So, titingnan natin kung makabuo siya kay Ganda last time and makabuo siya dito kay Jamala. And I'm hoping, no, makapag-produce tayo ng mga ADRK bloodlines through Loki sa ating program, sa breeding program natin. Ayun lang muna. Share ko lang sa inyo to. Sana hindi kayo na-bore sa aking video ngayon. This is the last day of 2020. Gusto ko lang kayong batiin na Happy New Year. Hindi po kami nagse-celebrate ng Happy New Year. Happy start of a new year tomorrow, no? Hindi po kami nagpapaputok or nagse-celebrate niyan, pero 2021 na po bukas, kaya it's the start of the new year. Oo, pero hindi kami nagse-celebrate. Ano po, it's a new beginning, no? It's still a new beginning kasi first day of the year. And hopefully maging maganda yung taon natin next year. Atong 2020 talaga napakaraming problema, napakaraming mga challenges, pero dahil sa tulong ni Jehovah, dahil sa tulong ng Diyos ay nakaraos naman po tayo. Hopefully kayo rin pong lahat, mga super doggers, ay maayos din ang inyong kalagayan. Si Dr. Abel Manalo po ito sa Manalo kayo nagsasabing maraming salamat at mabuhay po kayong lahat.